Morning. Morning, Nay. Morning. Isa may pino na yun. Arniho. Arniho? Siman ko ba nanaw ni? Okay. Ang tawag? Nabinda sa trabaho ni Naomi kaya naman sa British. Ay mga raw beli nila sa bado, hindi kag manok nila kag may. Nila ko na paliton. Dihaw to. Wow, there's the one. Ay mali. Wala ge. Nalay na sa ang ruan, marim to. Ano to? Kainin ko no, tambo kayo. Kuha ulit siya. Ang atur. Pagka manilaw, may ginagaw. Ang nagtututaway, kanya balik na nagsun. Ang ilaw, kung kaulo na yung ilaw. Kaulo na sa Aram itong galing. Kuan. Di nila magluto diri mo eh. Ano naman? Mga di mo mama diri sa labo. Hindi siya. Dahil sakit sa mata kung iluto diri. Hello guys, welcome back to my channel Simply CM. At right now, kita nyo naman, nasa Pilipinas na tayo guys. Nasa Alcantara tayo dito sa parang farm ng family ng kapatid ko. And then yeah, we're here and today is a very nice day. Hindi siya ganun ka warm. So medyo okay siya guys na lumabas. So pakita ko sa inyo, nag-ano kami guys. Uy, nagluto kami ng chicken ba? As in, manok talaga na yung tito ko yung nagkatay. So, yan. Pakita ko. Serious na serious. Ay, kita nyo naman. Ano yan? Alaga niya yan guys. Ang bait. Tingnan nyo. Bayi? Oh, this is ano dahil. Babae na manok. Tambo ka ng ilaw. Sarap. Dahil siya. Dito yung tangkal. Pumura ka si Mana. Nice. Yan. There. Yan yung aming lunch. Sarap. Oh. My God. So yun guys. Lilim na tao dyan. Kasal ko din ba? Oh. Gaya ko na na. Tiyo, unsa man ni Tiyo? Mandika niya, ana-ana.
Aba, di magkaon na ngayon eh. Ang tambok, di magkaon naman eh. Di siya mukaon? Ano man? Kaon? Kaon na to. Kaon, bagyo din baboy. Ito din baboy yung tambok. Oh. Nawala pa ako na, pareho na, lawas na rin. Wala na, wala na panaw. Oh. Buwan na magka. Atot. Yoy. Can you miss what you never have known? And can you ache for a place that was never your home? No misgivings or shame, like a moth to the flame, to burn up or fizzle alone. Can you know who inhabits your skin? Yumsy. Ooh, juicy.